Minsan sa atin ay may magtatanong paano natin ipapaliwanag ang kataas-taasan ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ang tamang opinyon dito ay sinabi ng Ahlo Sunnati wal Jama'a. Ito ay kataasan na mismong si Allah ang mataas, malayo at nahihiwalay sa kanyang mga nilikha. At ang Quran, sunnah, Ijma o kung ano na pagkasunduan ng mga eskolar, ang ating pag-iisip at likas ay lahat sumasang-ayon dito. Kaya marami ang nabanggit sa Quran upang patunay na si Allah ay nasa kataas-taasan. Minsan ito ay nabanggit na si Allah mismo ang nasa itaas o kaya pagangat angat ng mga bagay sa kanya at pagbaba mula sa kanya. At minsan ay binabanggit rin na si Allah ay nasa langit. Halimbawa ng nasabi sa Quran, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, kaluwalhatian sa pangalan ng aking Panginoon na nasa kataas-taasan. At sinabi rin, at siya ang pinakamakapangyarihan na nasa itaas ng kanyang mga alipin. At sinabi rin, tunay na kami ay nagbaba ng kasulatan. At sinabi rin ng Allah, at sa kanya, umaangat ang magandang salita at ang mabuting gawain ay umaangat. At sinabi rin ng Allah sa Quran, kayo ba ay nakakaramdam ng kaligtasan dahil sa kung sino ang nasa kataas-taasan at hindi bigla ipapaguho ang lupa at kayo'y lalamunin nito. At halimbawa sa nabanggit sa sunna, turo ng Propeta Muhammad SAW, katulad ng pagtaas ng Propeta Muhammad SAW sa kanyang kamay sa langit upang manalangin. At ganoon rin ang kwento ng Propeta Muhammad SAW kasama ang aliping babae at kanya itong tinanong nasaan ang Allah. Ang babae ay sumagot Nasa langit at tinanong ulit ito ng Propeta Muhammad SAW sino ako. Kanyang sinagot, ikaw ang propeta ng Allah o sugo. Sinabi ng Propeta Muhammad SAW, siya ay palayain dahil siya ay mananampalataya. Siya ay alipin na di malaya. Alam niya ang kanyang Panginoon ay nasa taas ng langit at ang mga ligaw mula sa angkan ni Adam ay hindi naniniwala na si Allah ay nasa kataas-taasan. At kanyang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala o ang mga taong ligaw ay nagsasabi ng Allah ay nasa, wala sa taas, wala sa baba at wala sa kanan at kaliwa. Subarit so, si Allah ay nasa lahat ng lugar. Tunay na ito ay maling salita. Ang ijmaa an naman o napagkasunduan ng mga maaalam ay nagkasundo na si Allah ay mismo ay nasa kataas-taasan. Katulad na naiulat ng maalam tungkol kay al rahimu Allah sa kanyang libro na pinamag pinamagatan ang kataas-taasan ng pinakamataas at pinakamapagpatawad. Kaya kung itong pagtaas ng Allah subhanahu wa ta'ala ay dapat nating paniwalaan na kanyang katangian, ganun rin ang lahat ng katangian na binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala. At likas natin na paniwalaan ng Allah ay nasa kataas-taasan kung saan tuwing tayo ay may kailangan o tayo ay mananalangin, makikita natin na ating sarili ay humaharap sa taas at hindi sa ibang direksyon. Kaya nakakagulat na may mga tao na hindi naniniwala sa katangiang ito habang sila ay nagtataas ng kamay habang nananalangin.